Morning mga boss, ito yung mga trainer. Sir, anong topic natin ngayon? Mechanical ventilator training. Mechanical ventilator training. Yan, kaway-kaway. Ang mga boss, dito tayo nag-umpisa ng training. Sabi na mga singaw boy, singaw. Wala akong idea dyan, wala na akong idea. Clinical specialist ko sa Indacar. So yun sir, doon mo po lang sa inyo yung pakalaban namin ng child ventilator. So I was a respiratory therapist by profession. I'm 1,700 na ventilator from Medipectic Glenpo. So yung machinery is from England po. So yun sir, ito po yung circuit natin. Fully circuit. Tapos meron na rin po sa built-in na pulse ox. So habang kinakabit kay patient, pwede po nakulungan ko yung oxygenation to the patient. So ito po installation sa aspiration. And then ito po yung HME po natin or yung bacterial filter. So fully touchscreen po yung unit sir. If ever po mag-on na po sila, dito lang po sa gilid. Dito po power on. Dalawa. Yes, sir. So, to start with the patient, dito lang po tayo mag-patient tayo. And then, kung male or female si patient, or kung pediatric or adult, dito po tayo. Ang adult, sir, either male or female, and then kung pediatric, or pwede rin po sa input yung height ni patient or yung kilogram po ni patient. So sa mag-input po ng height at kilogram, take ang photo and then yung snap po. Kung ilan po yung height po. So halimbawa 110 cm po yung height ni patient at yung ilang kilogram po siya. Ayun pala sa ganito pala siya na napipindot yung kilogram kasi nagbabarry na lang po siya sa height. So, dati kasi pag nagpakompute yung mga doctor ng total volume ni patient is kasama talaga yung body weight ni patient. Ngayon, sa height na lang po talaga siya nagbabarry. So, depende na lang sa height ni patient. So, mag-set na po siya. And then, click lang po natin yung start. Tapos, dito po sir, dito sa taas, dyan po magsaselect ng mode. Kung ano po yung modes na ginagamit or nakakalaman ng patient, halimbawa, ito, RBC, yan, click lang po natin, and then dito po magpapalit ng mga settings. Kung ilan po yung tidal volume na kakailanganin, tapos press lang po ulit para mag-set siya. And ganun din po dito sa RR, yan. Rotate lang po ng knob, tapos press lang po ulit. Tapos pag naset na po lahat, accept lang po. So mag-set na po siya. Pwede na po siya i-update kay patient. Tapos dito sa monitoring, ayan, makikita po natin yung patient data po. Kung ilan na po yung tidal volume, exhale tidal volume ni patient. Yan, nandiyan po yung mga lahat ng kakailanganin in case may tatanong po si doktor, mga parameters po. Pwede rin siya nebulizer, sir, pero kung itong unit po nyo is naka-disabled po yung nebulizer kasi wala naman po sa specs. Sige, mga bumigay. Tapos dito po natin nakita yung mga alarms. Okay. Ano
sa ventilator habang nakakabit po sa patient. So, maglalagay po siya dyan. Yung date, yung oras, tsaka kung anong alarm po. So, dito po sa system, yan po yung pag nagka-calibrate po kayo ng mga machine. So, i-click nyo lang po yan. For example, yung circuit po. Hindi siya naka-on po yun. Ayun, sir. Tapos pwede na po siya i-start. Ayun na, sir. Tapos may prompt message naman po lalabas dyan kung ano po yung gagawin pag mag-calibrate. So, ayun po, sir. Nag-calibrate na po siya tube resistance ng 1 cm water, tapos yung tube leakage po 0 po. So, exit na lang po natin. Ganun lang po, sir. And then, dun sa mga flow 0, kung gusto niyo po siyang i-calibrate, pwede rin po. Click nyo lang po yun, sir. Tapos may mga prompt message naman po lalabas kung how to do the calibration. Tapos sa SpO2 po, makikita niyo po dito, sir, SpO2 is 96 po. Click nyo lang po dito sa taas. Yan. Tapos, yun, yung SpO2 po, para lalabas po dyan yung waveforms po ni SpO2. Yan lang po siya, sir. Kung may tanong po sila, sir, para sa akin. Ano yung, ano mag-linis? Pag-linis po. Disposable ba ito? Pwede usable? Ito, sir, pwede po siya reusable kasi auto-cleanable naman po. I mean, nalilinis lang sa soap, pero pwede rin po disposable. Kung ano po yung ginagamit ni hospital, universal naman po siya, pwede po siyang gamitin. Kahit yung sa mga parang, yung parang kulay blue na parang transparent lang siya, yung manipis lang, ayun, pwede po siya, sir. So, depende po sa protocol ng hospital. Kung sinusoap or dinidispose po after na patient. Sa amin kasi ngayon, ma'am, hindi na sinusot para ng palit na lang. Ayun, sir. Pwede naman. Disposable naman po siya. Meron yung tubing, sir, na disposable. So, per patient, pwede po natin siyang gamitin. Yung mga clear, Ano po? yung mga clear. Yung ano lang po, sir, yung filter. I think ito lang yata yung kasama, sir, filter. Opo. Abaan niyo na, ma'am. Ano naman, sir, mag-argue po ako sa inyo. Kasi, Pero kung may pinapasin yung filter. confirm ko lang. Ay, manual. Yes, sir, meron. Kailan yung mga pinagawa ng Actually, depende sa user. Kung is ever po, depende sa patient. Kung mas marami po yung patient, kung ba is per day. Pero naman po. Ano, hindi siya nagamitan ng humidifier. Hindi na po, sir. Diretso na lang po. May pa-care filter na lang po. Mas diretso na lang po. May patient. I-retrieve po. Sir, go. Ano pa po?
Tapos pag naka-full charge po pala siya, sir, pwede siyang gamitin kahit hindi nakasaksak ng 4 hours po. Ah, okay. Maganda. Transport talaga rin. Ilang oras man bago ano? Kasi nakakawala sa akin. Full charge po. Pag yung pasyente naghihingal, As through po siya. tawagin din sa abay, magiging maayos agad. Gagaling agad. Itong buong block po. Tatanggalin lang. Pero pa rin Ano po tawagan yung height niya or weight? Hindi, pag-ikutan na ng standard yung average para hindi ka ganun. Direct. Kaya Hindi naman po. Mayroon naman sa rin sa NBI po. Hindi kasi di ba, pang ambulance to, so pag ganun yung pakita, kailangan mo ganun. Hindi siya... Sakto. Oo. Kasi parang... Baka pinibigay yung pag-transfer. Ay, hindi na. Kung nabasa. Kaya ka na-diretso. Eh, hindi pwede ka na yan, Pwede sa na kayo dalawa po. Actually, pwede po doon sa kasi hindi na po siya comfortable talaga. Ah? Kasi hindi naman longer na beneficiary. Para hindi direkta sa ambulansya nakadali. Pwede rin, palagyan siguro natin ng parang divider. O ganyan, foam, di ba? Yung ganyan. Para hindi masyado yung impact ng sasakyan, no? Oo, tama. Kailangan makaintindi. Kung tanggalin natin sa Tatlong bars lang naman. Bars. 1 bar lang. Tatlong bars na pala. Ako, pagka na po yan, So, pag one bar na lang, kailangan charge na. Kasi every naka-full charge po siya, 4 hours po yung kagaling po din lang. So, kung halimbawa nang-iwan na nag-charge, nag-iwan, Okay lang din. Ako naman finish, nakasaksak po siya, nakaisip na namin. kung halimbawa na nasira ng battery, hindi na nag-charge, pwede nakasaksak lang siya battery na. Ay, yes, po. Even without battery. Awin daw po. Halimbawa na ano na, yung battery natin na talaga O yun, oo. battery, basket mo siya. Andyan ba to? Hindi ako battery. Oo, kasi ang tanong doon, we have to change the battery as needed. Or, halimbawa lang, hindi namin napalit ang kaagad. So, patay yung battery, then, nakuhanan na siya. Anong to? Ano yung unit na ito? Kasi meron ibang machine, yun lang something. Sige, parang wala po. Sir, in case daw po na labas ka na yung battery niyo po, pwede po siyang pagkakas. Nakakuha po na po, doktor. Pwede po ito. Nakakita ba sa na yung battery niyo, tapos nakasaksak na lang po yung nalaman po. Pwede po. Nag-share lang ako. Ilang piraso ba yan, sir? Ay, isa lang. Sa'yo lang yan, pre. Sa akin wala, sa'yo lang yan. Oo. Mapitin mo lang pangalan nito. This Alam mo was... magkano yan? Oh. Alam mo magkano? Naka-record ka ba? Alam mo magkano? I-record ko? Sir, sir, Magkano? alam mo bagay ito sa ambulance niya. Kasi ni-report niya yun sa likod eh. 1.5? 1.5? Ambulansya yung sa'yo. For your phone.
i-radyo. Pero yan kasi, nandyan na yung ambulansya ko sa'yo. Sa'yo na. Meron mga ano, may bisok